kaboga, today gagawin natin yung sa may body chamber ng marble gun natin o boga natin. So pumutol tayo ng PVC na kulay orange para ilagay sa loob niya dito. Tapos gumawa din tayo ng pabilog na kahoy para itakip dito, para hindi na tayo gagamit ng end cap. So kahoy na lang yung itatakip natin dito. Yan. Yan. Ganyan, no? So ngayon magkakat tayo ng PVC na kulay orange, yung lalagay natin sa loob ng body chamber natin. So hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. So guys, mga kaboga, eto na yung nakating natin na PVC. Ganito yung itsura niya. So mamaya ipapainit natin siya, tapos yujupiin na ganon para may lagay dun sa loob. So dito muna sa kabila ang isusunod natin na ikat. We haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. So mga kaboga, tapos na yung ginawa natin, oh. Ito na yung kahihinap na, no. Yan. Yan. Tapos dito sa gitna natin nilalagay. Pero dapat ipainit muna natin siya para mayupi na ganun. So mga kaboga, ito na, tapos na yung ginawa natin. Ito yung ginawa natin, oh. Yan. Lahat kasi ng ginagawa kong marble gun o boga, ang nilalagay ko sa gitna niya ganito, guys, para mas malakas o conforme kung ano yung gusto nyo. Pero sa akin kasi mas gusto ko yung ganito yung nilalagay ko. Dapat dito sa may gitna natin ilagay yung ginawa natin para mas malapit dun sa ignitor nya, yung lalagyan natin ignitor. So eto na, lalagyan na natin, no. Yan. Skip kasi, pero ayos din. Yan. So ito yung sukat niya, guys. Oh, dito. Oh, yan. Nandito na siya sa loob. I-zoom mo.
Naikabit na natin guys, oh. Ito yung loob niya, oh. Yan. Nilagay na natin. So ngayon guys, itong kahoy naman ang ilalagay natin dito. Dito. Yan. Para hindi na tayo gumamit ng end cap, gumawa na lang ako ng kahoy. Yan. Ito, oh. Yung mga ginawa ko. Lahat kasi ng ginawa ko sa may dulo niya guys, itong mga to, kahoy ang nilalagay namin. O kaya, depende sa inyo kung ano yung gagamitin nyo o ano yung gusto nyo. Okay. Yan, okay na yung body natin guys. Tapos na. Ang kailangan na lang natin guys, lagyan ng super glue yung mga nilagay natin sa loob para kumapit o hindi matanggal. Lagyan natin ng super glue. Yan. Tapos pagkatapos natin malagyan guys, lalagyan natin ng epoxy dito sa may takip niya dito, oh. Para walang makalusot na hangin, para hindi tumagas. Saka din dito sa kabila, sa may pagbalahan natin ng kuan, pag-sprayan. Yan. So eto na, okay na yung body natin. Yan. Okay na siya guys. Ito. Didikit na lang natin na maigi yung mga inilagay natin. Cut it. So guys, lalagyan na natin ng epoxy. Ang natin yung puti saka para dapat equal sila. Yan, okay na. Hahaluin na lang natin ng maigi. Go. So guys, ito na, oh. Lalagay na natin. Sama. Kulang pa ata guys. Mukhang bitin pa. Ay, bitin.
Zoom mo na. Ito na guys. Yan, dapat may lagay na mabuti guys para walang makalusot na hangin. Yan na. Yan, patibay itong ginamit natin guys na epoxy. So, ayan guys, okay na oh. Focus mo. Diyan may epoxy na guys. Ito na. Yan, so patutuyin na lang natin guys.